Final set together with Mr. Siegfried Duking, the action officer of the PDRRMO. Sir, gusto ko munang tanungin, how prepared is PDRRMO sa mga disasters? Well, ginagawa naman natin lahat ng ating makakaya when it comes to disasters. That's why we are making constant collaboration with other agencies and also the municipalities, MDRRMOs, different MDRRMOs, para naman at least naman malesen yung burden naman na nakapatong dito sa province. Dapat tulungan from the municipality, barangay, from the different line agencies. Dapat pag nagtutulungan yan, talagang matatag. Masasabi ko rin matatag. Sir, sa tagal mo na sa ganitong klaseng agencies, bago ka naging action officer, kasi you work with the National Disaster Coordinating Council, right? No, sir. SPI. SPI Technologies. SPI Technologies. Ano yung pinaka-worst na sakuna ang naranasan mo? Na nagtrabaho ka? Well, may guidelines po kasi ako pag halimbawa maganyan sa akin lang pananaw po kasi worst sinasabi natin kasi kahit malakas ang bagyo, kung prepared tayo may nasalanta ng konti, malakas ang bagyo, hindi ko masasabing worst yun. Kahit naman mahina ang bagyo, pag may namatay, yun po ang worst. Sa akin. Okay. Yung Typhoon Mina this year is the worst. Kahit hindi naman gaano napakalakas pero may yung loss of lives, yun po ang parang hindi natin nagagawa yung trabaho natin pag gano'n. Naranasan mo na ba yan? So like, you're on para sa ganong klaseng scenario, and there was lives lost. Naranasan mo ba yan? Lives saved, meron sir, pero lives lost. Or di kaya, pumunta ka sa isang lugar, meron na kaagad, nadatnan mo na there are may mga casualties na. Meron sir, may actually yung drowning. Sa drowning. Drowning, marami tayo sa drowning. For example, sa Candon, we did our best. We stayed there together with Coast Guard. Hindi namin nahanap yun. Yes, sir. Bigyan mo lang ako ng konting dyan, sir, sa paghahanap ng tao. Di ba, napapanood natin sa TV, especially pag ganitong tag-ulan o di kaya malakas ang agos ng river, ay bigla na lang, hindi mawawala na nalulunod. Gano'ng katagal, hindi na natin nakita, gano'ng katagal yung rescue na magsasabi na tayo na, okay, give up na hindi na talaga natin makita yung body or mag-stop na yung search. Ano yung magti-trigger na dapat mag-stop na? Well, halimbawa sa mga dagat, sinasabi nila na kasi experience na namin yan kausap ko sa experience ko sa Candon together with the Coast Guard. Sinabi nila pag 5 days parang wala na yan. Stereo na lang pag nagpakita pa. Pakita pa o di kaya buo pa kasi 5 days. Do you dive? No sir. Ano? May sarili tayong kino-coordinate din natin sa mga Coast Guard na divers at saka Navy SEALs. Okay, next question. Ito, yung office nyo rin ba ang nag-decide pag kailangan na yung forced o di kaya yung preemptive evacuation? Yes, sa office na namin po yun tinatawagan na namin yung halimbawa kasi sa office natin sa provincial capital, hindi naman natin nakikita lahat ng nangyayari sa different municipalities. So ang ginagawa po natin, tatawagan natin yung MDRRMO naman nila. Tatanungin natin ang sitwasyon nila and sasabihin na kung kailangan yung mag-issue ng forced evacuation, dapat manggaling na sa munisipyo kasi sila yung nakakaalam. Sir, being the action officer ng PDRM, just give me, kumbaga dito sa probinsya, ano yung prone na area for flood? Yes, we have conducted yung storm surge hazard maps. Meron po tayo. Meron din tayo yung mga flooding areas. So, yung flood-prone areas, siguro yung mga catch basins natin because we have catch basins, marami tayo Marami tayo yung upland municipalities na kahit hindi na pala natin alam is malakas ang ulan doon,
kaya pala lumalaki na yung like mismo ng Kawayan Vegan, Santa Cruz. Yun po yung mga catch basins natin. So medyo yun sila. Yes, San Juan, yan. So yun parati ang tinututukan ninyo pag Yes, ganong klase na medyo sobrang lakas na yung ulan. That's why we are also coordinating with the upland municipalities. Kasi kahit mahina ang ulan dito sa baba, hindi naman pala natin alam, napakalakas na doon. So para makapag-issue tayo ng warning. Yeah, at much more siguro siya na-encourage talaga natin lahat ng Ilocano na it's about time na Dwarshare, magtanim naman tayo ng puno, di ba? Nako, let's work on that. Magkano din mga tree plantings. Ano? So, ito naman, with regards sa mga funds needed. So, paano nyo na-acquire ang mga funds, ang pondo, saan nagagaling? So, ayon sa batas po, yung 5% ng revenue for the province is allocated for Disaster Risk Reduction Management Fund. 5%, not less than 5%. Okay. So, yung 5% na yun, hahatiin po natin yan. 70% of which, pwedeng gawin natin sa activities, mitigation and prevention. Okay. And yung 30% of that is the QRF na sinasabi, Quick Response Fund. Quick response. Pag quick response yung mga mobilization, mga ganun. Sa mga gamit, kompleto na ba kayo sa gamit? Hindi ko pa masasabing kompleto kasi pero meron tayong gamit. So, yung mga medical kits natin, rubber boats, mga rescue equipments, at saka kailangan din natin damitan yung mga rescuers natin. Oo naman. Baka sila naman yung madisgrasya. Oo So, naman. meron tayong mga boots, safety hats, so yung mga medical kits. Meron tayo. Well, importante at least may rubber boats na tayo. Sa pagkuha naman ng mga tao, ilan kayo sa office niyo? Tatlo, sir. Tatlo. Apat. Pag-apat ka na. Okay, so hindi ba kayo magdadagdag ng tao? Pero sa hiring, ano dapat ang ina-hire na makakwalify sa agency ninyo? Well, sa hiring, sir, ito po yung qualification. Dapat civil service eligible. And may DRRM parang Certification training, mga ganun. May DRRM training. Okay, at least. And usually, ano mga benepisyo na kukuha nila doon? Well, yung mga Aside sa salary, no? salaries, yung benefit siguro is makatulong ka na lang. Totoo yun. Yun ang pinakamagandang benepisyo na. No? Para at least pag nakita ka, siya pala yung tumulong sa akin. Ganun na lang siguro yun. So far, sabi mo kanina, sir, sa trabaho ninyo, you have to conduct education. So far ba, kumusta ang pag-educate nyo sa tao when it comes sa disasters? Well, nakaka-receive naman tayo ng positive feedbacks, no? Most especially sa mga warnings natin. Dati-dati, binabaliwala nila. Ngayon, mukhang nakikinig na rin sila sa mga advisories natin. Paano nga pala yung kinakalag nyo na warnings? Yung nga, diba, aside na tinatawagan nyo yung municipal, anong klaseng warnings ang pag-call ninyo? So, meron ba tayong wang-wang? Hindi, actually, yung warnings natin is may text blasting. Text blastings? May early warning system din. Early warning systems na naka-install. No, meron tayo yung mga, at saka yung mga MDRRMOs, meron din kaming training noon na pinandak na dapat magkaroon din sila ng early warning system sa kanilang munisipyo o kaya syudad. Do you also nakikipag-ugnayan di ba kayo sa FEBOX? Yes, actually, isa sa mga kasama ko yung isa sa mga laging nangungulit sa atin is PBOX, MGB, Pag-asa, DNR. So, dito sa Ilocos, well, lately, yung mga earthquake is medyo sunod-sunod. Swerte, alam mo, napakaswerte para ng Ilocos at hindi tayo, in a few weeks ago, ibang area ng mga 0.6 or 6 magnitude. Oo. So, dito ba sa Ilocos, wala ba tayong sa earthquake? Well, meron din tayong kasi may active call ring to them to yung mga kasama natin. Meron kasi tayong active fault line. So, nakakaranas din tayo minsan. Saan? Hindi ko lang po sure yung pero na-mention po sa akin. Meron tayong active fault line. Is it automatic ba pag magkaroon ng earthquake, may tsunami agad yan? Not necessary, sir.
Not desirable. Not necessary. Usually, on your pag may ano yung nagtitrigger ng tsunami? Usually, di ba, earthquake? Earthquake. So, paano, sabi mo not necessarily, na paano magkaroon ng hindi magkaroon at kailan yung nagkakaroon ng tsunami? Well, yung depende sa depth at saka yung layo na, sir. Pag usually nag-i-issue na kagad sila ng yung P-box, nag-i-issue kagad 'yan. Actually, there was one drill na ginawa ng P-box noon, yung nag-text sila na there is an incoming Nagkaroon ng tsunami. Oo. Yung how fast we react. Parang nagano lang sila pero hindi namin alam na it's a drill. How fast we reacted, nag-text kami sa lahat ng mga para at least. Okay. Nga lang, pag nalaman namin, bigla kami papanik din. Moving on, sir. Ang NDRRMC is the chief agency ng government that handles climate change litigation na yan. So, do you also do this in the province? Yes, sir. Ang nag-spearhead po dito is yung ENRO natin. ENRO. Climate change. Yun. Climate change. So, ano yun? Sa ENRO na yun? Yes. Hindi na sa inyo yun? Parang nagko-collaborate pa rin. Collaboration. Grabe pala, no? Hindi ka napapagod. Sir, ang dami mong kausap na may iba't ibang agencies. Okay. Ayun. I want to give you the opportunity to a message sa lahat ng mga Ilocano, any message that you want, especially sa office ninyo, anong gusto mong iparating, and of course para ma-avoid naman natin ang disasters. Yes, maraming salamat, Derek, at ito po yung nananawagan po ako sa lahat ng mga taga Ilocos Sur na nanonood na sana kung may warnings tayo na ibibigay sa mga munisipyo, MDRRMs ninyo, dapat wag na po tayong dapat sundin na natin yung warning para at least yung ang hirap kasi nung puro rescue ng rescue. Para ma-prevent natin yung loss of life, properties, dapat kung ang may warning na ay medyo stay put muna sa bahay kasi mahirap na yung rescue. Be prepared lagi. That's very well said. Thank you so much. Be prepared and we'll always be prepared. And sir, hindi lang ito last babalik ka pa dito. Marami pa tayo pag-uusapan when it comes sa mga rescue natin dito. Lalo-lalo na sa mga projects ninyo. Just invite us. Okay. Diyan ka muna, sir. There you have it, mga kaibigan. The Action Officer of the Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Now, Mr. Siegfried Duking. Sa mga nasabi niya kanina, sana naman po ay kapulutan natin ng aral yon. Sa kinakandak nila parati na education ay dapat naman po ay isa puso natin to. Dahil nga, hindi ito basta-basta. Disaster, pag sinabi natin disaster, ay talagang disaster yan. Though, sabi nga ni Sir kahit gano'n man ka yung disaster, pag walang casualty, ay okay lang yun. Pero, hazard lang yun. Pero, ito tong masasabi ko lang mga kaibigan. Ang nature po, sa panahon natin ngayon, because of the climate change, ang nature po ay hindi nag-a-adjust sa atin yan. Dapat tayo na human being ang mag-adjust sa nature. Kung ano yan, preparedness is always yan ay maraming maitutulong at maraming buhay ang masasagip. Talking about masasagip, maraming salamat sa ating mga viewers. Thank you din sa aming mga sponsors. Thank you so much sa Lawag Solid 8 sa Refresh Water. Maraming salamat din sa HA Salis Marketing. Also, thank you so much sa aming isa pang furniture sa King Harris Furniture, maraming salamat. Hervier Salon sa JDZ Mall, thank you. And also maraming salamat din sa Sweet and Spicy. Also, thank you so much Dr. Divina Veracruz Basilio of Veracruz Skin Facial and Body Care Center. At syempre sa Ihawan sa Kawayan, maraming salamat. And of course, maraming salamat sa PDRRMO, especially to you, Sir Siegfried. Maraming salamat. See you again next week. Ito po ang talk show that talks about controversies, issues, and lifestyle. I'm Derek Gonzalez. Ito po ang Let's Talk. See you again next week. Maraming salamat, sir. Sana sa pagbalik mo Pagbalik kasi